Magandang araw po sa inyong lahat, sa aking advisor, Sir Edgardo Gonzales, sa aking technical critic, Sir Guillermo de Sanganyo. Ito po ang aking presentation sa aking Entrepreneurial Development Project Report titled Okra Production Enterprise. Sa aking presentation po ngayon, pag-usapan po natin dito yung about po sa okra, kung ano po yung okra, nature ng aking project, objective, time and place ng aking project, description, mga activities na ginawa ko po sa aking EDP, financial analysis, mga problem solution at conclusion, o mga bagay na natutunan ko po sa aking EDP. So ano nga po ba ang okra? So, ang okra po ay isang flowering plant na mas nakilala dahil po sa edible seed pods po nito. At ito ay kinocultivate sa warm and tropical climates tulad po ng Africa at South Asia. So, mas kilala po ito bilang lady's finger. At yung okra po, meron siyang dalawang color o variety, yung red and green. So, parehas lang yung kanilang lasa, pero ang pagkakaiba po nito yung red, kapag naluto na po siya, is nagiging green siya. So, bakit nga ba okra po yung napili kong title sa aking EDP? Based po sa experience ni Sir Selvino Ocabino Contreras Lacheras, isa pong successful na okra farmer na galing po sa Barangay San Roque, Saraya, Quezon. Nagkaroon po ng magandang resulta yung kanyang okra production. So sa kanyang 2,000 square meter na plantation po ng okra, umabot po ng 50 kilograms yung kanyang harvest sa loob ng unang buwan. At patuloy po siyang tumataas, pumalo po ng 300 kilograms sa third month hanggang sa umabot po ng mas malaki, mas tumaas po sa pang fifth month. So yun po yung nagbigay ng inspiration sa akin kung bakit sinubukan ko pong gawin gawing title po yung Okra Production Enterprise. So bukod po doon, nalaman ko po yung mga health benefits po na pwede pong maibigay ng okra. So una po dito is kaya niya pong labanan yung anumang uri po ng cancer. Suportahan po yung ating heart and brain, control yung blood sugar. Sa mga buntis po, pregnant, nagbibigay po siya ng prenatal support tulad po ng folate na kinakailangan po ng isang buntis. So, marami pong benefits pagdating po sa okra. So, nature of my project po. So, yung okra po, Okra Production Enterprise ay isang sole proprietorship na type of business. So, minamanage po siya tulad ko na isang student entrepreneur. Include po dito yung production, management, and marketing po ng fresh and good quality okra. Objective po ng aking project is ma-enhance po yung aking knowledge and skill bilang isang student sa pamamagitan po ng production ng okra. At ganun ma-provide po yung experience na kinakailangan ko, especially po sa actual production and marketing po ng okra. At syempre, maka-acquire po ng income, ma-evaluate yung profitability ng small scale ng okra production enterprise. Time and place po ng aking project, kinandak ko po yung aking EDP sa Barangay Tres Cruces, sa Cavite, which is kabilang barangay lang po ng lugar ko sa po nakatira. Kinandak ko po siya simula po ako ng March 2023 hanggang June 2023. Description of the project. Yung aking project ay merong 300 square meter na area. At sa area po na yun ay meron pong 20 plots. Sa bawat plot po ay meron 1 meter by 10 meter size. At yung distance po ng mga seeds or plants na itatanim ko is 30 cm by 70 cm. Kaya magto-total po siya ng 960
na okra plants. So gumamit po ako dito ng foliar fertilizer with live microorganisms and urea para ma-improve po yung quality ng soil, ma-provide po yung nitrogen na kinakailangan po ng plants. March 4, 2023, binili ko na po yung mga supplies and materials po na kinakailangan ko. So tulad po ng bolo, hoe, hand sprayer, gardening hose, pruning scissors, and drum. Binili ko po siya sa SM at ganoon din po sa pagdating naman po sa organic fertilizer, binili ko po siya online. So March 13 to March 20, 2023, ito po yung aking site clearing. Masyado siyang masukal, kaya medyo nahihirapan at natagalan po kami sa site clearing, pero dito po may mga katulong po ako naglinis. Isa na po dyan yung aking tatay. Katulong ko po siya naglinis ng lugar. So, tinanggal po namin yung mga matataas na ng damo, gamit po yung itak, nagkalaykay at nag-asarol din po para sa mas magandang at mas malinis po na site. So sa plot preparation naman po, nagsimula po kami noong March 21, 2023 to March 31, 2023. So meron din po akong katulong dito, syempre. Ang katulong ko po dito naman is yung aking bayaw, yung kapatid po ng aking asawa. So gumamit po kami dito ng um, twine, plastic twine po, para malaman po yung sukat ng aking plot, yung haba at lapad. So, medyo may katigasan yung lupa, pero kinaya naman po siya. So gumamit kami dito ng piko at ayun po. So sa planting naman po, ang ginawa ko po dito is direct planting. Pagkatapos ko pong madurog, mapino yung lupa, nagsimula na po ako sow ng seed. So yung distance po ng mga tanim ko po, yun nga po, 30 cm by 70 cm. So, nagkaroon po ng watering. So nagdilig po ako twice a day. Isa sa umaga at isa sa hapon. So mas dinadamihan ko po yung pagdidilig ko pagdating sa hapon. Para yung halaman, mas ma-absorb niya po yung nutrients na kinakailangan niya pamagitan po ng tubig. Kasi pagdating po sa umaga hanggang tanghali, matindi po yung init. Kasi summer season yung aking EDP. So mas kinakailangan na mas marami po siyang tubig. So weeding yung pruning po. So weeding, ginagawa ko po siya every other day. At ganoon din po yung pruning kapag may nakita na po kung matanda na yung dahon. So yung isa hanggang dalawang dahon, pinupurunin ko na po siya. Sa ganun mas makatulong po sa aking halaman na mag-grow. So, pagdating naman po sa fertilizer application, nag-apply din po ako ng urea. Ginawa ko po dito is yung side dressing method po. So nagbungkal po ako sa pagitan po ng mga halaman at nilagyan ko po ng isang kutsaritang urea. So hindi ko po siya dinilyot sa tubig. So dinirect ko po siya sa soil. Pagkatapos ko pong lagyan ng urea, kinover ko na po siya. At ganun, diniligan ko na po siya para mas ma-absorb po ng lupa yung urea. So yung pag-apply ko po ng urea is 2 weeks after po ng aking sowing. So after po ng 4 weeks or 5 weeks po ng aking sowing, nag-apply naman po ako ng foliar.
So inisprayan ko yung bawat tangkay at dahon po ng aking halaman. So yung foliar po na ito, binili ko rin po siya sa online. So gumamit po ako ng foliar, para yun mas tumaas po yung tyansa na dumami yung yield ng aking okra at gano'n din mas mapaganda yung bunga po ng aking tanim. Sa harvesting, May 16, so 4 days po 'no, after ng aking pag-spray may ilang puno po na meron ng bunga. Kahit naiilan pa lang sila, mga pira-piraso pa lang po. Pero yung mga sumunod na araw, sumunod na week, um, dumami po yung mga na-harvest ko. So, sa isang linggo, nag-harvest po ako ng mga 4 to 5 times kasi sa sobrang dami po nila, no, sa 960 na plants, talagang naging maganda po yung resulta, talagang nabuhay sila at nagbunga. So sa isang harvest ko po, pumapalo ng 3 hanggang 4 na kilo yung aking na-harvest. And yan po yung time na nag-harvest po ako. Gumamit po ako ng pruning scissor. So yan po yung green na variety po ng okra. So bali dalawang variety po yung tinanim kong okra. Yung sa 20 plots na po yun, yung isang plot po, tinaniman ko ng pulang okra. So ito po yung pag-harvest ko sa pulang okra. Ito po yung video na ito. Hinarvest ko yung pulang okra. Ayan po yung pulang okra. After ko po mag-harvest, ayan, ginawa ko na po yung pagsusort. So, syempre hindi po maiwasan na meron talagang bunga na hindi ganun kagandang quality. Merong nade-deform, merong nagugulangan. Kasi minsan hindi ko po napapansin. Siguro akala ko po ay tangkay lang yung bunga na yun kaya hindi ko yun na-harvest. Yung pala bunga na siya. Kaya pagbalik ko sa mga susunod na araw, kita ko siya na malaki na siya at talagang magulang na. So, ayun, sorting, ibinubukod ko po yung mga quality na pwedeng mabenta at yung mga hindi maganda yung quality, um, ginagawa ko, para lang sa sarili naming ano, ayun, ginagawa naming ulam, pinanghahalo namin sa sarili namin ulam, yan, niluluto namin. So, weighing packaging, gumamit po ako dito ng plastic para sa packaging. So, tinitimbang ko po siya ng 1 kilo per plastic, kasi per kilo po yung aking pagbebenta. So sa marketing po, marami po ako naging customer dito. Isa na po dito yung mga kalapit na tindahan sa amin, palengke, yung mga kaibigan, especially po yung mga kasama ko sa simbahan. Sila talaga yung mga number one na bumibili po ng aking product. Financial analysis, ang ginawa ko po dito is kinuha ko na lang po yung pinaka-total po ng aking production. Ayan, cost of supplies, pumalo po siya ng 1,290 pesos. Ang cost of tools, so depreciated lang po siya, 110.35 pesos. Ang cost of labor, 14,100 pesos. So may kataasan po yung cost of labor ko kasi yun nga po sa site clearing, plot preparation, medyo nahirapan ako kasi sa matigas yung lupa. At ganoon din po sa watering, sa pagdidilig, mas binigyan ko ng mas mahabang oras yung pagdidilig sa hapon. Sa gano'n, hindi po matuyo o mamatay yung mga halaman ko kinabukasan 'pag sinalubong na yung mainit na sikat ng araw. So other cost, ito po yung land rental at yung
ang water bill. So nagto-total po siya ng 17,500.35 pesos. So yung harvested ko, estimate ko po nung una is 480 kilograms. So sa isang puno, tansya ko po, estimate ko na half kilo sana yung aking ma-harvest. Pero sa first month ng aking harvest, naka 336 kilograms po ako. So 70% po ng harvest yung aking nagawa. So rejected, ito yung mga hindi po magandang quality. Naka 7 kilograms po ako. So 2% na 70% po, yun po yung rejected. So binenta ko po siya ng 40 pesos per kilogram kasi base po sa survey ko sa mga palengke, pumapalo ng 45 to 50 pesos per kilogram yung kanilang bentahan. So ako, nagbaba lang po ako ng 5 piso. Sa ganun, magkaroon po ng magandang competition. Kaya yun po yung reason ba't mas maraming bumibili sa akin. At hindi naman po ako nalugi sa 40 pesos per kilogram. So nag-total sales po ako ng 13,160 pesos. Kumpara po sa estimate ko na 19,200. Pero yun, ang first month pa lang po yun ng aking harvest. So net income, yung gross income ko, 13,160 pesos. Minus ko po siya sa total production cost ko na 17,500.35 pesos. So yung equals po ng aking net income is negative 4,340.35 pesos. So meron po akong negative. Pero kaya po yung mabawi sa second month ng aking harvest. So break even yield, yung total cost of production divided by harvest po. So 17,500.35 pesos divided by 336 kilogram. So para magkaroon po ng para makuha po yung break even yield, need ko po ng 52.8 pesos per kilogram. So yun po yung break even yield. ROI, return on investment, net income divided by total production cost times 100%. So yung aking net income, dinivide ko po siya sa total production cost at nag-times sa 100%, nag-total po siya ng negative 75.20%. So sa ngayon, hindi pa talaga nabalik yung pinakapuhunan ko at inaasahan kong kita. Hindi ko pa siya na-witness, pero inaasahan ko na sa next harvest, next month, makita ko yung resulta, yung magandang resulta po ng aking EDP. Problem and solution. Sa aking EDP, wala naman pong naging malaking problema pagdating po sa aking pagtatanim ng okra. Kasi hindi naman po napeste at hindi naman po nagkasakit yung aking mga tanim. Ang nakita ko lang po naging problema dito is yung mga kambing, mga baka, manok. Pumapasok sila doon sa sa farm kasi mga hindi sila nakatali, yung baka tsaka yung kambing hindi sila nakatali kaya nakakapasok sila doon. Kaya ang ginawa ko pong solusyon is nagbakod po ako. Pumutol ako ng mga kakawate sa paligid. So ginawa ko siyang bakod, bumili ako ng net para mas madagdagan yung aking pagbabakod. So wala naman po akong naging problema pagdating sa aking EDP. Pagdating naman po sa sobrang init, isa yun sa bagay na kinabahala ko pero yun nga po, mas dinamihan ko yung pagdidilig sa hapon. Kaya yung aking halaman, mas na-absorb niya yung tubig na kinakailangan niya. Kaya pagdating ng kinabukasan ng tag-init, kaya niya mag-survive kahit na gaano kainit yung sikat ng araw. So yun yung mga naging solution ko. At syempre yung tamang application ng mga fertilizer tulad ng urea at foliar. So mga bagay na natutunan ko po.
Sa aking, pagtatanim natutunan ko po na wala talagang imposible po 'no. Sa isang tulad ko, tulad natin kapag mahal natin yung ginagawa natin at meron tayong pagtitiyaga, um, natutunan ko dito na yung Diyos gumagawa talaga siya ng paraan, para maging successful yung mga bagay na pinaghihirapan natin. Kinakailangan lang natin is magkaroon lang tayo ng effort. Mm. At isa din sa mga natutunan ko, um, pagdating sa paggawa ko ng EDP, una inisip ko lang na gawin ko 'to para lang maka-graduate, para lang matapos sa pag-aaral. Pero natutunan ko dito na, um, maaari 'no, na maging way ito sa ikaunlad ng isang, tulad ko na estudyante. um, Kasi merong talagang pera pagdating sa agriculture. So, yung mga future plan ko, dito sa aking okra production enterprise, mas lalakyan ko yung lupang pagtataniman ng okra. So, kung ngayon ay nagawa kong taniman yung 300 square meter, yung aking plano sa mga susunod na buwan ay gawin na siyang 3,000 square meter. So, ita-times 10 ko yung, production ko. So, kinakailangan ko dito maghanap ng mga makakatulong ko na para sa aking production, at gano'n din makahanap din ng mas magandang lugar na merong sariling maganda at maayos na irrigation. Sa gano'n hindi na ako mag-worry pagdating sa tubig. Kasi dito sa aking location, um, gripo yung pinagkukunan ng tubig. Kaya medyo mahirap pagdating sa pagdidilig lalo na kapag summer season. Pero kung merong sariling irrigation, nakikita ko na mas magiging madali yung pagtatanim ng okra. So ayun, maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood ng aking video presentation. At ito po ang aking EDP report. Maraming salamat po.